as to our preparation sa UNDAS ngayong November 1 and 2, actually, we are now on the implementation phase ng aming Uplan Kaluluwa. So meron po kaming dalawang phases ng ating observance. Una, yung first 3 days, 28 to 30, ay naka-heightened alert po kami, wherein meron po tayong deployment. Yung deployment natin sa unang phase ay makikita nyo along strategic location, along the highways, meron tayong mga bombero. So yun po yung aming fast deployment o yung ating first aid station teams along highways na nag-assist po sila sa mga motorista. And on the second phase ng ating Uplan Kaluluwa ay naka-red alert po tayo. Magdadagdag tayo ng ating deployment, yun naman doon na sa mga sementeryo, given na yun yung place of convergence sa observance ng ating Uplan Kaluluwa. At the same time, meron ding need na kailangan mag-deploy din tayo doon sa mga resorts, mga pagliguan. At the same time, kasi bakasyon din itong panahon na to, so ayaw na nating mayroon pang mangyari na untoward incidents related ba sa bakasyon na to. So yun po yung idadagdag natin na deployment on our next 3 days po. Wala tayong augmentation, but given na red alert po yun, it is expected from us that all personnel nasa stations po. So kung dati on our regular or ordinary days, by shifting. So hati yung duty, may shift A, may shift B. Pero ngayon, lahat nasa stations para po masigurado natin na hindi tayo magkukulang ng personnel doon sa ating mga deployment po. Simula ngayon ma'am, naka-heightened alert na po tayo. Opo. After ng UNDAS, yung aming pong base doon sa aming Uplan Kaluluwa, yung red alert namin ay hanggang November 2. Then after that, doon na naman po tayo mag-focus sa inspection na naman po. Relation sa holiday, observance ng long holiday natin, yung holiday season. So yun po yung we will coordinate with concerned agencies as to inspection ng yung mga pang-display for Christmas. At the same time, yun din pong magsisimula ulit tayo, or we will start yung pag-identify, coordinating with the local authorities sa mga barangays, yung pag-displayhan ng mga paglakuan ng paputok. At the same time, pati yung meron na kasi tayong previous executive order for that, kung ano yung kung saan lang pwede mag-display or magpaputok, pati na rin yung pagpaputokan na area. We will coordinate po. Kailangan kukunin na natin yung may ma-identify na tayo ng mga places for that para ma-inform natin yung ating mga kailian. Ito po lang kaluluwa ma'am. Although may mga agency na kasama po natin, ano po yung pinagpapawal po natin? As to the fire naman po, hindi po namin sakop yon, yung mga pinagbabawal na ipasok sa sementeryo. Pero yung sa amin pong titingnan, we will be implementing the anti-burning law. So alam naman natin na kasabay ng paglilinis ng mga sementeryo, kaya nga po, as early as 31, meron na tayong deployment sa sementeryo. Usually yung observance natin ay it's either 1 or 2. Pero a day before that, meron na po tayong deployment dahil yun po yung mga kasagsagan ng mga paglilinis din. So yun po yung aming titingnan na magpaalala, bawal magsunog ng mga, kahit pa sabihin natin ng mga basura yan, nandyan sa sementeryo, we have our anti-burning law and we need to observe that po. Lastly ma'am, ano po yung mensahe po natin? Yes po, sa ating mga kailian po, as we observe itong UNDAS, at the same time, bakasyon ng mga bata, isipin pa rin po natin, our priority will be safety. Safety ti biag tayo, safety ti balay tayo, safety ti aglawlaw.
So, no adaman papanan tayo, let's see to it na naka-safety ti balbalay tayo. In fire, wenno agtatakaw. So, da tayo ti umuna ngamin nga mangi-secure ka data sakbay ti otoridad tayo. We are here to assist, to help you, him da kayo ti umuna nga mapanigurado ti safety na data. Lalo na po rin yung mga pumupunta sa mga resorts ngayon. Bantayan po natin yung ating mga anak na wala na po sanang mangyari na may mawala, malunod. Parents must be responsible o yung mga kasamang adult po ng mga pumupunta dyan sa mga pagliguan po. Yun lang po, maraming salamat.